mga kaibigan, yung grupo namin ay papunta sa Anuplig Falls na kung saan ninarayo yung mga turista. Ito yung sikat na falls dito sa bayan ng Adams, Ilocos Norte. Kahit malayo mga kaibigan ay pinupuntahan pa rin yung mga bisita or yung mga turista. Before na ma-reach mo yung Anuplig Falls, mga kaibigan, ay 45 minutes to 1 hour ang lalakarin mo before na marating mo yung Anuplig Falls. So, eto na po yung daanan natin. Sabi yung tourism officer ng Adams, mga kaibigan, ay magmula dito sa kinalalagyan natin ay 10 minutes pa yung lalakarin natin. Sa wakas mga kaibigan, nandito na tayo sa Anuplig Falls. Ayun no, makikita natin yung napakalinaw na tubig, napakagandang tanawin mga kaibigan dito sa bayan ng Adams, Ilocos Norte. Kahit malayo yung linatad natin, ay talagang pag andito ka na, talagang makikita mo yung ganda ng tanawin na ito. Sa Adams, Ilocos Norte, ano yung mga ipinagmamalaki natin dito? Pinagmamalaki po namin dito so yung mga falls, mga farm namin, yung strawberry farm, then yung mga rambutan farm, tsaka yung mga wines po na produkto ng Adams. Ma'am, ito po yung Anuplig Falls. So, ito ba yung isa sa mga pinakasikat or pinupuntahan yung mga turista natin dito sa Adams pag pumupunta sila dito? Yes, sir. Actually, yan po talaga yung lagi namin pinopromote, lagi namin sinasabi yung mga tourists na pumupunta na puntahan ng Anuplig Falls. Kasi po, sir, yan talaga yung pinakamalapit din na pinakamagandang falls dito sa amin. So, may mga falls ba na pwede natin puntahan aside yung Anuplig Falls? Meron po, sir. Meron kami nung Anat Falls, Tabakan Falls. Pero kasi, sir, yung mga iba kasi medyo malayo na. Oo. Kaya, ito na lang po, sir. Dito na lang pa tayo sa Anuplig Falls. Ma'am, yung pag-invite mo sa gustong adventure din dito sa Anuplig Falls, ma'am? Yun. Ini-invite ko po sila puntahan ng Anuplig Falls. Kasi may yearly naman po kaming programa dito sa Adams na trekking. Mostly po na ang pinupuntahan namin ay ang Anuplig Falls, mga falls, sir. Tsaka kung may ng mga rambutan namin, nagpapait all you can kami ng rambutan, so pwede nilang itry yun, sir. Okay.